Hello guys, sa episode na ito is ang Maltese naman na CS ang ating papakita. So let's see. Hello and good day sa ating mga kapur lovers out there. Today is ang ating topics is paano ang pag-guide sa ating mga Maltese na nasa CS. So this time po meron tayong CS na Maltese. First time po natin nagkaroon ng CS. So ito po yung naging decision namin why po kami nag-decide ng CS. So this is Happy po nga pala. She is a 3 years old Maltese puppy. Sorry, dam. So 3 years old siya. So ayan siya. So due date niya kasi this day. So kumain pa siya. So possible by tomorrow pa po siya mag-deliver. This is Aiki po. Preggy dam din po siya. Ayan, so day 2 po. Bali, meron na pong signs ng parang sipon na naubas sa kanyang ari. So possible mag-aanak siya any monument. So any moment po mag-aanak siya. So kasi pumutok na rin yung kanyang panubigan. So naglabas na siya ng parang tubig na medyo malagkit. So marami po siya. So yung po yung tinatawag namin na panubigan. So ayan po nangyari po. So this time kasi medyo naghihirapan kasi si Happy. So medyo hirap po siyang umiyak. So dapat i-comfort po natin ating mga alaga pag ganitong mga scenario. So every time naman po merong nanganganak, so lagi namin hinihimas yung tummy niya para ma-comfort na rin siya at para matulungan siya sa kanyang panganganak. So yun din po isang way para ma-comfort at matulungan siya. Mas nakaka-relaxing po sa kanila. So at this time po kasi medyo hirap na po siya. Actually nag-aalangan na kami na gusto na namin siyang dalhin sa vet. Pero kasi pandemic po kasi ngayon. So nung time na nangyari ito is lockdown. So DCQ. So medyo mahirap po lumabas agad ng basa-basa. So actually din nga namin siya na pa-x-ray. So we highly recommended din ang x-ray. Makita nyo is medyo nahihirapan na po siya at this time. So napapapikit na nga siya. So kahit anong push or yung ginagawa niya, wala pong lumalabas or no sign or any na bumubukol or lumalabas sa kanyang ari. So sign kasi ito na hindi siya ma-push ng tama or hindi siya makalabas. So possible pwedeng malaki yung ulo na mas malaki sa ari or talagang may nagbablock na hirapan siyang lumabas. So kasi yung mata niya medyo hirap. So napapapikit na rin siya. So kahit anong push, ayan po, hirap talaga. So we decided na sa CS talaga. So dali na talaga sa vet. So ganyang scenario. So huwag na natin hintayin na may lumabas pa na green or yellowish na blood sa kanya or worse is yung black kasi possible may patay na po talaga sa tiyan niya. Kasi this scenario kasi si Happy is isa lang po yung kanyang puppy. So nahirapan siya sa isa na po yun. Isa lang pero nahirapan siya. So hindi talaga siya makalabas. So we decided na i-vet. Remember ayan po. So CS ang naging procedure. So ang naging ang basis ng ating vet is dahil sa ginawang x-ray. So nirecommend niya i-x-ray muna kasi gusto niya kasing ilabas sana ng normal. So upon checking the x-ray is yung position ng kasi ni Pixie, yung baby niya is parang nakabalandra sa gilid ng kanyang pelvis. So kung diba parang letter B yung pelvis nung mga alaga natin. So nasa gilid siya. So not possible na bumalik tapos matras. So hindi siya makapag-manobra ba. So hindi siya talaga possible na ilabas sa normal. Kaya nag-decide na po si vet na i-CS na po talaga.
So 1 puppies, ito po yung naging CS procedure. So paglalinis na po tayo, maglilinis na tayo ng ating lalanggasin natin. So sa paglilinis is yun po, twice a day, morning tsaka evening. So tinatanggal natin, pinapalitan natin ng gasa, and then lalagyan lang po ng cream. So make sure na always sanitize ha. So, nag-alcohol na po ako kanina before mawak, and then dahil lumawak ako ng konti, nag-alcohol po ulit ako. So every time na may gagawin, so alcohol. So make sure na sanitize ang ating kamay bago tayo mawak sa kanila. So paglalagay ng cream is dapat ma-pull or matakpan yung pinakasugat ng ating cream para po mabilis ang ating pag-heal or pag-galing ng wounds. So yan, make sure na malalagyan po siya sa lahat, pati yung mga maliliit na part, pati yung mga tahi. So ganun po ito po ang nagiging daily routine every morning and then evening. So ganun po lagi. Huwag nyo na pong hahawakan. Make sure na lang po, ipupush lang po yung pinaka-cream para malagyan, and then lagyan na po ng gasa. Hindi na po siya hawakan. No need to hawakan na or ikalat pa. Yan, sa kalalagyan ng gasa, and then yan, alagyan ng tape. So make sure din na natatakpan or nako-cover na maayos both sides. So dapat hindi siya madumihan, kasi once madumihan din, pwede rin mag-cause ng contamination or baka ma-infects ang ating sugat. So iwasan din ang hindi komportable. So dapat komportable siya dyan pag nilagyan nyo, kasi dapat nakakagalaw, kasi once na mairita yan, tatanggalin niya yan. Make sure okay yung pagkakalagay ng tape, as well na nakagalaw siya na maayos para hindi siya ma-irritate at hindi niya tanggalin. Ayan, so lalagyan pa rin natin siya ng paikot na tape sa kanyang body, so para lang to make sure na hindi niya matatanggal or hindi niya matanggal accidentally yung pinaka-tape. Always remember, so paggalangga sa every day, twice a day. So ayan, so dapat parang nag-denounce sa kanya nila how important sila sa atin. Don't forget din yung mga bili ni docs na gamot and vitamins, tsaka tawag dito antibiotics. Yan na po ang finished product. So yan, so everyday po yan. Ito po yung baby niya, si Pixie. So ito yung mga gamit niya. Ito po yung para sa mattress. So pinapainom po yan ng 3 days. So 6 tablets yan twice a day, morning tsaka evening, isa twice a day. And then yung Sakirot, yan, ito Sakirot. So paano naman po ang pagpapainom ng mga tablets? So kung nahihirapan po kayo, ayun po yung reseta, dapat susundin po natin. At normally ang ginagawa ko dyan is pinupush ko siya or sinusubo sa kanya hanggang sa lalamunan niya. So once sa lalamunan, bitawan ko, push, and then sa sarado yung bibig. Yan, so automatic malulunok niyan. Wala, sarap, wala ka nang nagawa. Hindi, syempre para mainom ng tama. So yun, so ito na po yung 5 days na result ng paglilinis. So kita nyo, maganda po ang naging resulta. Basta tama lang po at wag hawakan. So ayan, so after a weeks po tatanggalin na pinibet dyan. Ito yung baby niya. So kung nagustuhan nyo po ang video, don't forget to subscribe and hit the bell po para sa mga incoming pang videos with our Maltese. Maraming salamat and God bless.